Wala kang pakialam! Bakit ganito sila sa akin? Si Papa, pati si Mama, kung saktan nila ako. Parang di nila ako tunay na anak. Pagod na ako. Very cute! Wag! Wag! Bilang isang kabataan, minsan hindi maiiwasan ang maraming katanungan, lalo na kung ganito ang kalagayan ng buhay na kahit sa mismong hapagkainan ay walang puwang ang kapayapaan. Ni anino ng pag-ibig na bubusog sana sa bawat miyembro ng pamilya ay hindi mo masisilayan. Ang maliit na kubong ito ang saksi sa araw-araw na kalbaryo ng buhay ni Sister Isabel na tawagin natin sa kanyang palayaw na Mary Cute. Kamusta ka naman po ngayon, ate? Ito, Pastora, sa kabagan ng Diyos, nanatiling nakatayo dahil sa pundasyon natin sa bawat urot araw ng lingkod ng Diyos na isang buhay na patotoo na yung buhay ko ay binago ng Diyos. So bago ka binago ng Diyos, bago mo na-encounter ang Lord, ano yung buhay mo po dati? Masabi ko, Pastora, yung buhay ko dati ay impyerno sa lupa. Lumaki ako sa magulang ko na hindi kilala ang Diyos, murahan dito, away dito, inuman, sigawan. Mama at papa. Yung mama at papa ko. Dahil 13 kami magkakapatid, ako yung bunso sa babae, pang-11 po ako. Naghahanap ako ng totoong pagmamahal na hindi ko naranasan sa mga magulang ko. Doon sa sinasabi mong impyernong buhay, syempre, bukod sa laging na mayroong away, yung pamilya niyo, yung mama at papa mo, syempre, kasama na din doon yung hirap. Yes. Masasabi ko po, Sobrang hirap po namin dati. Naalala ko pa po, Pastora, na umuwi yung mama ko. Umiiyak siya kasi wala talaga nagpautang sa kanya ng bigas. Naalala ko din po yung na radyo po, yung papa ko na kapitan pa po yun. Na radyo po siya sa buong probinsya po namin. Kami daw ho ay walang CR. Pakiramdam ko po nun ay sobrang hiya dahil halos buong mundo yung nakakaalam na instead kapitan pa yung tatay ko tapos wala po kaming sariling CR. yung tatay ko dati, dinidisiplina niya kami ng lasing. Gabi-gabi yan, uuwi ng bahay, lasing, iinom, susugal. Ihagis niya yung pinakabunso naming kapatid sa haligi, bata pa ito, at yung mga gamit namin kada uwi, tapon dito, tapon doon. Puro sira, wala kaming gamit na nag-i-stay sa bahay. Ikaw personally, anong naranasan mo sa papa mo? Hindi normal yung karanasan na naranasan ko sa papa ko. Nambubugbog, kahit anong mahawakan niya, ibabato niya sa akin. Minsan nahawak niya yung 2x2, yung malaking kahoy, kahit daspan, kahit walis. Yung mga latay yun sa katawan ko hindi mabilang. Hindi ko makalimutan yung ginawa ng papa ko na hinablos na ako ng malaking kahoy. Ang sakit po. Pinagtanggol ako ng kapatid ko na bunso sa akin. Kasi nakikita nila yung buhay ko, Pastora, kung paano ako saktan ng papa ko bilang isang kabataan. Tapos, buti hindi ka nakaranas ng, halimbawa, yung mga matatalim na bagay, iyaano sa'yo. Pastora, hindi lang po matatalim na bagay, kundi itak po. Yung tinaga ako ng itak sa braso. Yun yung point na sabi ng mga classmate ko, teacher ko, bakit hindi mo pa ipapulis yung papa mo? Sabi ko, tatay ko pa rin siya. Sa kahabagan ng Diyos, yung tumama po sa atin yung likod ng itak. Hindi po yung unahan kasi possible kung yung unahan po, baka wala na po akong braso. Yes po. Ilang beses na po nangyari yun, yung, kasi nagbubukid yung papa ko, hawak niya lagi yung itak. Pagka magalit siya, kahit anong mahawakan niya, pag makita niya ako na, opo, makalimutan ko lang daspanin yung winalis ko, mainit na yung ulo niya. Nung kapitan po yung papa ko, gano'n na talaga siya. At masasabi ko impyerno sa lupa, dahil akala ko, nung normal pa siya, yun na yung pinaka-worst na mararanasan ko sa buhay ko.
Yung tatay ko nagkasakit siya dahil bunga ng aksidente. Nakwento ko sa mama ko na natanong ko siya na kung ilang beses na ba na pahamak na aksidente yung papa ko sa motor niya. Sabi niya hindi lang daw 8 beses, kundi mahigit pa daw. At sa pang last na aksidente na siya, Pastora, hindi ko alam kung ano yung magiging reaction ko. Matutuwa ba ako o malulungkot? Kasi puno ako ng galit sa kanya. Na nakikita namin siya sa ilalim ng truck, duguan, naliligo sa sarili niyang dugo. Akala ko, Pastora, wala na yung papa ko. Hindi ko maunawaan kung ano nararamdaman ko, magiging masaya ba ako o magiging malungkot. Mixed emotions kasi nandun yung galit. Nandun yung galit. Nangingibabo yung galit dahil sa naranasan ko. Na bilang isang kabataan na naghihintay tayo ng pagmamahal ng magulang. Umabot sa punto na sinumpa ko sila. Lalo yung mama ko. Sinumpa ko sila. Sinabi ko sa kanya, sana hindi na lang kayo naging magulang. Sana kahit sa sinapupunan nyo, pinatay nyo na ako. Dahil kung ito lang naman yung mararanasan ko, bakit nandito pa ako sa mundo nito? At ilang beses na rin, Pastora, na gusto ko nang magbigti. Gusto ko na magpasagasa. Gusto ko na magbitgit ng blade sa kamay. Yun na lang yung nararamdaman ko. Kasi wala naman na akong... Feeling mo walang nagmamahal sa'yo. Hanggang sa mama ko mismo na maging ilaw ng tahanan. Naranasan ko yung pananakit din ng mama ko. Yung mga hita ko, madaming mga kurot ng kuko kasi mahaba yung kuko ng mama ko. Yung bibig ko, dumudugo ito at alam ko may mga marks yan, makikita mo yan. Puro kuko niya yan. Hanggang sa nagduduguan Kasi na anong po. ginagawa niya? Ayaw kasi ng mama ko na sumasagot ako. Palasagot kasi ako, Pastora. Kapag pinapagalitan niya ako, sumasagot ako. Anong ginagawa niya? Bakit nagdudugo yung bibig? Talagang para tumigil daw ako sa sagot. At hindi niya maisip na yung bibig ko buo pa daw. Kasi nga grabe na yung naranasan ko sa kanya na pagkukurot. So, sa pagiging mabait mo na bata at kabataan, ano-ano pa yung mga na-experience mo? Pag sugal, nabutan ako ng madaling araw. Uwi ako, labas na yung araw. Sa babaeng tao, bira ka lang makakita ng ganun na kasama yung mga lalaki nagsusugal. Kaya po ako doon na sugarol. Kaya po ako na ganun ako sa barangay namin. Hanggang sa natuto na tayo magnakaw sa magulang ko. Hindi lang barya, kundi libo. Nagnanakaw ako sa wallet niya para lang maisugal. At na ginagawa ko noon, nangangalakal din ako para lang may isugal ako. Nag-riripak ako ng mga candy, pumapasok sa mga kamag-anakan ng papa ko para lang may isugal ako. Ganun ako dati. Dito, nadala ko pa rin yung pagsusugal ko. Hanggang sa nakulong po ako. Sa kasong gambling. Pero parang may nabanggit ka na munti ka ng marip. Nung hinanap ko yung kapayapaan na natutulog ako sa ibang bahay para lang makatakas sa bahay. Nakatakas ka sa gulo, sa Gulo, ingay. sa ingay, sa pananakit. Hanggang sa isang gabi na naramdaman ko na may gustong humubad sa akin at hindi siya natuloy. At doon na ako nag-start na hindi na po ako tumitira doon sa kanila. Hanggang sa tinitiis ko na lang na sa bahay. Ikaw, Kit, anong gusto mong pulso? Tourism sana. Sus, tigilan mo nga ako sa mga pangarap mo, Mary Cute. Gagastusan ka lang at pagkatapos gagaya ka lang sa mga ate mo. Mag-aasawa, pagkatapos yung mga hugasin doon at tupagin mo. Opo. Sa akin lahat nabunton yung ginawa ng mga kapatid ko na pinag-aaral ng college, nag-asawa agad, nagkaanak. So parang nadala na yung mama mo. Yes, Pastora. Kasi alam ko sa sarili ko na kaya niya akong igapang sa pag-aaral. Kasi gusto kong mag-aaral. May pangarap akong kahit papano. Ano yung pangarap mo sana? Dati naisip ko na rin, Pastora, na maging flight attendant ako. Bagay naman. Gusto ko yun. Pero nung nawalan ng tiwala yung magulang, nawalan ng pag-asa ang buhay. Nawalan ako ng pag-asa.
Hanggang tinanggap ko na ganito ako. Yung mga classmate ko nakapagtapos, nakagraduate. Hanggang sa isang araw na nagsabi na ako sa kapatid ko sa Manila na nagiging kasambahay. Sabi ko, kunin mo na lang ako dito. Kasi parang impyerno din naman yung bahay. Sabi ng kapatid ko na kasambahay, kaya mo bang magkudkod sa inidoro? Sabi ko, okay lang, para lang makaalis dito sa bahay na to. Kasi naman ganito yung buhay ko. Dala-dala ko yung mga gamit ko na umiiyak ako. Tapos narinig ko po ang sabi ng papa ko na, yan, mabuti yan. Doon, lalo gumuho yung buhay ko kasi nawala na ako pag-asa sa buhay. Mga ilang taon ka no, nung mag-apply ka, magtrabaho ka? Second year high school pa lang ako ng pastora, 15. At sabi ng mama ko, pwede naman daw ako mag-aral kahit na nagtatrabaho ako. Sabi gano'n nung nandito na ako sa Cavite. Ang sinasabi ng magulang ko na mag-aaral ako, wala na po akong pag-asa. Tinanggap ko na lang na ganito na ako. Ibig sabihin parang nawalan ka na ng gana. Nawala na ako ng gana. Nawala na ako ng liwanag sa buhay ko. Sa murang edad nga ay nakipagsapalaran si Mary Q sa Kamaynilaan at dito na nagbago ang lahat sa kanyang buhay. Kung paano ako nag-suffer ng mga kabataan ko, nung lumalaki ako, in-enjoy ko naman nung nagkaroon ako ng trabaho. Na makabawi man lang ako ng mga naranasan ko before, which is hindi po pala. Mas naging worse nang napunta tayo dito sa Cavite. Ako yung nag-iaya sa mga kaibigan ko na pumunta ng bar. Lasing dito, lasing doon. Umaabot sa punto na sinasayawan ako, umiikot yung mga lalaki, lasing din sila kagaya ko. Sumasayaw ako, tuwang-tuwa ako. So, umabot yun ng hanggang ilang taon ka? 23 years old, ganon. Naranasan ko po, pastora, na umihi na rin sa sariling short. Nauntog-untog na, wala akong nararamdamang sakit. Dahil sa kalasingan. Kahit saang bar, nilalakbay ko yun, pinupuntahan ko. Kung wala mag-iya sa akin, ako yung mag-iya sa kanila. Hanggang sa during pandemic, nahuli ako na nagsusugal, kaya nakulong ako. At doon ako tumawag sa Panginoon. Sabi ko, Lord, patawad, gusto ko na magbago. Kasi kilala ko na siya, hindi lang ganun kalalim. Pagod na ako noon. Naghahanap na ako ng Panginoon noon. Naghahanap na ako ng church na madadaluhan. Umiiyak na yung puso. Umiiyak na yung puso ko na wala namang problema sa akin bakit umiiyak ako. Parang pagod na ako na gusto ko na rin magpakamatay ng mga panahon na yun. Basta umiiyak na lang ako na walang dahilan. Oo, kasi nung pandemic na yun, grabe talaga yung dinulot niya na trauma sa tao eh. Hanggang sa nawalan ako ng trabaho kasi nga personal contact kami, bawal yung ganun sa trabaho, gawa ng COVID. Anong trabaho? Sa derma, pastora. So, balik tayo dun sa umiiyak yung puso mo, naghahanap ka ng syempre pagbabago. Pandemic time, anong nangyari? Nung pandemic time na yon, doon ko nakilala si tatay sa Facebook. Doon ko narinig yung turot aral niya na parang ako yung pinapatamaan, hindi naman ako. Parang, paano niya nalaman yung buhay ko? Hindi ko siya kilala. Bakit alam niya yung buhay ko? Hanggang Nagsiscroll ka that time sa Facebook? Opo, pastora, opo. Mga hapon yun, nakadapa pa ako noon. Bigla na lang akong napahugulhol na isang beses ko lang siya napanood, nagrepent ako. Pinanood ko siya na nakadapa, bumuhos yung luha ko. Doon yung conviction sa puso ko na doon na nagsimula na nakilala ko si tatay. Mga year 2021, 2022? Yung patapos na yung pandemic, mga 2022. Hanggang sa gustong-gusto ko napakinggan si tatay. Inalam ko kung saan yung main church, inalam ko kung saan magkakaloob. Natutuwa na ako na yung mga turo niya, inline sa buhay ko nung wala pa ako sa Panginoon. At ang pinaka na-amaze ako, pastora, yung nagpapagaling si Tatay Apostol. Nagpapagaling ang Lord? Nagpapagaling. Hindi ko naman naranasan yun sa iba't ibang fellowship. Hindi mo nakakita? No, hindi ko siya nakita talaga. Hindi ko rin naramdaman. Doon ako namangha. At mas lalo akong nanood hanggang sa hindi ko na malay na tumagal na pala tayo sa Jesus Our Shield World Ministries kahit papano. Napansin ko agad, pastora, na dumating yung fear of the Lord sa buhay ko.
dumating yung pagkatakot ko sa kasalanan. Dahil naranasan ko isang beses na napaluhod ako na nag-i-speak in tongues na ako noon, hindi ko namalayan, kakagising ko lang. Doon ako nagrepent ng kasalanan ko hanggang sa parang nabunutan po ako ng tinik na naging malaya ako, na nagkaroon ng peace yung mind ko, yung heart ko. Hanggang sa nagrepent tayo, naranasan ko yung pagpupuspos ng Holy Spirit, doon ako gumaling sa mga sakit ko. Nung yung mga sakit mo, Meron akong sakit sa eardrum na sensitive yung tenga ko. Basag ito, hindi pwedeng ma-cotton buds, gamitan ng kung ano-ano dahil sensitive siya. At sa pamagitan ni tatay, gumaling din ako noon. Yung tenga kong hindi ganun ka nakakarinig na siya. Hanggang sa yung sinusitis ko noon dati. Singot ako ng singot dati, hindi ako pwedeng tumagal ng salita. At hindi lang yung pastora, yung pusod ko noon, nagnanaknak siya at mabaho yung amoy niya. Doon ako pinagaling ng Lord. Kaya doon ko dami. Yes, pastora. Doon ako na-amaze sa Lord. Doon ko na-prove na He is alive. Na dati akala ko, pangalan lang siya. Sa iba't ibang fellowship, sinasamba ko lang siya, wino-worship ko lang siya. Pero ako mismo personally sa life ko, naranasan ko yung miracle sa buhay ko. Nagkaroon ka ng boyfriend, pero yung boyfriend mo na yun, hindi pa yun pumapasok sa buhay mo nung mga panahon na yun. Nandyan na siya nung second company, sa pangalawang company na ako. Dahil pinakilala siya sa akin ng katrabaho ko. Uy, cute. Ipapakilala ko sa'yo, friend ko. Sino ba yan? Bakit mo ako ipapakilala? Naghanap kasi siya ng maliligawan na matino. And you know, ito yung kilala ko na mabait, ganon. Naku, hindi lang yan green flag, kundi green forest. Greenest of all green. Oo, yung sa greenest of all green. Patingin nga, gwapo ba yan? Wait lang, Beshi. Mabait nga siya. Ipapaanto lang kita sa Facebook, ha? Naku, mabait yun. Pag nagmahal yung seryoso yun. Daig pa ng golden retriever. Kung mo siya sasaktan, love ko talaga sa akin. My gosh, ako talaga ipapakilala mo. Of course, yes. Sige na, mauna na. Hi! Ito na nga yung sinasabi ni Ella sa akin. In fairness ang lusog niya. Accept? Hi, Hello. kamusta? Okay lang. Ikaw pala yung kinikwento ni Ella sa akin. Oo, siguro nga na ikwento na ni Ella lahat sa'yo about sa akin eh. Medyo lang. Busy ka ba bukas? Yayain sana kita lumabas. Hindi ko pa alam kung anong oras matatapos work ko eh. I see. Pero dyan lang naman, malapit lang, hatid kita pa uwi, promise. Hays! Ayan na nga siya. Naghahanap nga siya ng maliligawan. Pero wala namang masama, diba? Sige. Ang simpleng pagpayag ni Mary noon ay umabot sa malalim na pagsasama nila ni Jello. Marami mang iba. Pero si Jello lang talaga. Saya ko kapag kasama ko siya. Ngayon lang ako nakaranas at nakaramdam ng gantong saya mula nung nabuhay ako. Ay, sa lahat ng pinagdaanan ko, si Jello na ata ang pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Sana, wag na tong matapos pa. Tama na yan, mahal. Alam kong pogi ako. Ay, oo na lang. Pero alam mo, mahal, salamat ha. Ngayon ko lang kasi naramdaman tong may nag-aalaga, nagmamahal. Hindi ko kasi ito nararanasan eh.
Kaya pagkasama kita, feeling ko safe na safe ako. Ano ka ba? Mula nung dumating ka sa buhay ko, feeling ko kompleto na ako. Mary Kate, ikaw ang pinakamagandang babae sa buhay. Ikaw ang pinakamagandang nangyari sa buhay. Bukod sa stepsister ko at sa nanay ko. Will you be my wife? Will you? Nagpaplano na kami magpakasal. Actually nga, pastora, humarap na kami sa isa sa pastora dyan sa main church. Dahil nasikaso na namin yung sa Inumar, yung mga papeles, kasi may pera na kami na magpapakasal na kami. Siya yung nakasama ko through ups and down. Yung mga wala ako hanggang sa nagkaroon ako. Siya yung kasama ko. Hanggang sa I pray to God, I seek God, kasama siya sa pag-aayuno ko na para sa akin the best na siya. Para sa akin, hindi pa naman ako na sa ibang lalaki, pero para sa akin the best na siya. Isa siya sa parang magandang nangyari sa buhay. Yes, pastora, at very family-oriented siya. Hindi ako nakaranas ng pang-abuso sa kanya, kahit galit, kahit murahin ako, or kahit yung family ko, mahal na mahal niya. Dumating sa punto na nagiging pagsubok na sa amin, nag-iiba na ang lahat. Dahil ako, Bible study, puro na lang turo ni tatay sa gawain, lagi ako umaattend. Na-addict ka talaga Yes, sa Lord. pastora, Na-addict ka yes. sa turo't aral ng Sobra, tatay. sobra. Kaya ito yung nagbago ng buhay ko. Pinaglalaban ko to sa pamilya ko kahit sa kanya. Yung prayer ko sa Lord na, Lord, kahit magsara ako, basta makapunta ako sa gawain mo. Dahil sabi ko, pag inuna kita, lahat ng bagay sa buhay ko, unahin mo rin kasama ng pamilya ko. Iba na yung nature ko sa nature niya. So, ibig sabihin, hindi na kayo nagkakasabay Yes, pastora. ng lakad? Doon ko na naunawaan na lumalakad na tayo sa Lord. Sabi ko sa Lord, sige Lord. Dahil sabi naman ni tatay, kung siya napako sa krus ng Kalbaryo, siya yung una nating mamahalin. Kaya sabi ko sa Lord, go on Lord. Kung ito yung way para ma-prove na mahal kita, alisin mo siya sa buhay. Hanggang sa anong mga panahon na yun, Pastor, ramdam na ramdam ko na yung kaluwalhatian ng Lord, na lugmok na parati ako sa presence ng Lord, nakadapa na ako. Doon ako na-consume ng love ng Lord. Doon ko naranasan yung beauty niya, yung mercy niya, yung grace niya, yung compassion ng heart niya. To the point na inalis na po sa akin yung fiancé ko. Tumatak sa akin sa puso ko na nagrema bago kami maghiwalay. Turo ng lingkod ng Diyos na pag may inalis ang Lord sa buhay mo, kahit alam mong gaano pa ito kaganda, may papalit siyang mas magandang bagay sa'yo. Hindi lang siya kayamanan. Dahil nung kami pa, ginagamit na ako ng Lord. Nag-evangelize, nagpapatanggap, nagsisave ng kaluluwa na kung dati dinadala natin sa kasalanan, yung mga kaluluwa, kabataan, kahit matanda, kahit sino, nasishare natin about sa Lord. Sabi niya, ako yung pinakamagandang nangyari sa buhay niya nung nawala ang nanay niya. Kaya hindi biro sa akin na bitawan ko siya dahil kaluluwa siya. Pero I give it to God dahil I know na makapangyarihan ng Lord. At sabi ko siya na yung bahala. Hanggang sa nawala na siya, pastora, mas grabe yung presence ng Lord na naranasan ko. Yung kaluwalhatian ng Lord sa buhay ko. Na sabi ng tatay, kapag nagbayad ka ng presyo, walang hanggang kaluwalhatian yun mula sa Diyos. Yun yung in-admire ko. Walang gawain na hindi ko nararanasan ng Lord. Kapag hindi ko siya maranasan, doon ko na natatanong yung sarili ko, baka missing ako. Speaking of gawain, bilang isang kabataan, anong youth camp ang hindi mo makakalimutan na talagang grabe yung encounter mo sa Lord, na talagang dama mo yung pag-ibig ng Lord, damang-dama mo yung paglubog sa'yo ng Lord? Last year na youth camp, pastora. Kasi naranasan ko siya kasi yung ikakasal namin sana na pera, in-sponsor ko sa mga bata. Pati pang registration ko. So, naramdaman ko talaga yung glory ng Lord. Kung sino nagsakripisyo, ikaw talaga yung unang-unang makakatanggap. Hanggang sa grabe yung presence ng Lord noon. Doon ko rin na ibang-iba na ang nararanasan ko sa Diyos. Talagang naging buhay siya sa puso ko, sa buong pagkatao ko. Na hanggang matapos yung youth camp, kung ginamit na ako ng Diyos noon, mas ginagamit pa tayo nung pagkatapos ng youth camp. Kasi grabe yung turo ni Apostle Renato Di Carillo, pababa sa buong chosen family. Hanggang sa umabot sa punto na kahit sa bus, nakakapag-preach tayo. Kasi grabe natanggap natin ng youth camp, kahit sa jeep. So pagkatapos ng youth camp na yon, doon ka nagkaroon ng
lakas ng loob, ng courage na yan, magamit talaga Yes, fully Pastora. ng Lord. At nung youth camp na yon, I expect na may magbabago talaga sa buhay ko. Sobra. Dahil narinig ko mismo ang tinig ng Lord na I am doing new things sa buhay mo. Kaya ini-enjoy ko nung after youth camp na kahit mag-isa, alam kong kasama ko ang Diyos. Kahit sino kinakausap ko, basta may brochure, kahit may walang brochure, Pastora, mai-share lang natin ang Lord. At dun mo din syempre naranasan yung grabing pag-ibig sa'yo ng Lord na akala mo hindi ka na makakaranas ng ganung pag-ibig, comfort, kapayapaan. Sa totoo lang, Pastora, yun yung greatest na nangyari sa akin, yung na-inlove ka sa Lord. Dahil parang wala na ako napapansin sa paligid ko. Kahit yung boyfriend ko, iniwan ko na rin sa Lord dahil naranasan na natin yung pag-ibig sa Lord. Pero naging kontento na ako. Doon ko naramdaman yung mercy, yung grace, yung beauty talaga ng Lord sa ministeryong ito. Doon ko siya dinesire. Hindi ako umaatin dahil sa blessing, kundi gusto ko maranasan pa kung sino ang Diyos sa buhay ko. At doon ko naunawaan na kapag ka na-inlove ka sa Lord, kapag naging first love mo siya, wala ka nang pakialam sa paligid. Parang nakakarinig ka na hindi nakakarinig, nakakita ka na hindi nakakita. Nanindigan ako sa pag-ibig ko sa Panginoon dahil naranasan ko na siya eh. Siya yung nagbigay ng ilaw sa buhay ko. Siya yung nagbigay ng pag-asa sa buhay ko, Pastor. Siya yung nagbigay ng confidence sa buhay ko. Na natuto akong lumaban sa buhay. Kumbaga na ipagmalaki ko yung buhay ko nang dahil sa Panginoon. Kaya patuloy akong sumunod. Hindi po sumagi sa isip natin na tumigil. Kasi takot ako mawala sa Lord. Takot ako. Dito ko naranasan yung peace, yung joy, yung love na hindi ko makita sa mundo. Sa Panginoon ko natagpuan. So, kamusta na po ngayon yung puso mo sa papa mo, sa mama mo, at sa mga kapatid mo? Tunay nga sabi ng Bible, kapag pinalaya ka na ng Panginoon, talagang malaya ka na. Totoo. Ibig sabihin, napatawad mo na sila. Yes, dahil nandito na ako ngayon, nananatili sa pakikipag-isa sa Panginoon. At the same time, syempre, ngayon na nandito ka na sa Lord, grabe na yung love mo sa kanila. Na noon, galit. Ngayon, Yes. sobra na yung pag-ibig mo sa Pastora, na umabot sa punto na takot ako na hindi ko sila ipanalangin everyday. Ganun ko sila kamahal, kahit walang nangyari sa kanila na masama, kahit sila lahat safe. Pero sabi ko, hindi ako papayag na masugatan yung pamilya ko. Dahil andito yung buhay ko na mamagi. Kaya hanggang sabi ko, Lord, na kahit buhok nila, hindi man dampi ng kaaway, masaktan. Yun yung pag-ibig ko sa pamilya ko na kung paano ako minahal ng Diyos, na-transfer sa kanila ngayon yung dati puot na puot ako, nabuhay ako sa galit. Ngayon po, iba na yung kinalalagyan ko. Kapag naranasan mo yung pag-ibig ng Diyos, ng Panginoon sa buhay mo, hindi pwedeng hindi mag-turn ng 100% yung life mo. Na di baling iwan ka na ng lahat. Huwag lang ang Panginoon. Lalo kung naranasan ko yung ganitong bagay na dati ganito ang buhay ko. Sino ba naman ako para kahabagan ng Lord? Gusto ko lang dati na mabago. Gusto ko lang dati na maging maayos. Pero nung naranasan ko yung pag-ibig ng Lord, doon na lahat ng aspeto ng buhay ko naapektuhan. Na to the point na ayaw ko na siya mawala sa buhay ko. Doon ko naunawaan na pag naging first love mo ang Lord, i-offer man lahat ng meron sa mundong ito. Hindi tumitibok ang puso mo, pero pagdating sa Lord, doon tumitibok ang puso mo. Dahil naranasan mo yung pag-ibig niya na hindi kayang ibigay ng mundo, ng sinumang tao, ng pera, ng sasakyan, kundi ang Panginoon lang. Dahil siya lang yung fullness, kabuuan sa buhay natin. For in Christ we are complete. Sa ngayon ay hindi lang pag-ibig, kaluwalhatian at kapayapaan ang natanggap ni Sister Isabel mula sa Panginoon, kundi pati kasaganaan na halos noon ay hindi niya masilayan. Ngunit ngayon ay halos walang sukat, mapaglagyan. Truly, the love of Jesus is unconditional, limitless, and knows no bounds. Ang totoong pag-ibig
na noon ay halos hindi niya masilayan at maramdaman. Tanging sa Panginoon niya lang pala ito matatagpuan.